So nakalibre na tayo ng ulam. Ayan mga kapatid, magandang gabi mga kapatid. Bukas ng umaga try natin mga kapatid. So sana bukas mga kapatid asirtihin tayo mga kapatid. Okay mga kapatid, abangan bukas umaga kung makahuli tayo. Ayan mga kapatid, mulok. Ito yung huli natin mga kapatid. So, ilang oras ang hilaan? 1, 2, 3. Okay. 3 oras mga kapatid. Kabundok ang hilaan. So, ito lang yung nadala natin. So, nakakita sa bahay, 9 o'clock mga kapatid. Ayun. Libre ulam pa rin mga kapatid. Tuloy-tuloy lang mga kapatid. Sunod-sunod na mga kapatid, 3 araw. O kahapon medyo malalaki yung kahapon mga kapatid at ngayon hasa-hasa. So isang bulgan at saka isang matambaka lang mga kapatid ang nadala natin, no? Ayan, no? Isang makiril at saka isang matambaka. So diris mga kapatid ay hasa-hasa na mga kapatid. Walang anduhaw. Kahapon medyo malalaki yung sa atin. Huli kahapon ilan-ilan lang yung hasa-hasa kahapon. Pero ngayon mga kapatid marami yung dala natin.
Okay. Maraming salamat mga kapulok. Sa muli, ito na muna ang buhay natin mga kapulok. Timing lang mga kapulok. Akyat sa bukid pag tumutubo yung mais natin at saka damuhan natin ang ating mais doon. Bisitahin ko sa mga dalawang araw siguro. Kasi nandito pa yung isda mga kapulok. Kumakain pa mga kapulok. Dumadawi pa. So dito muna tayo sa dagat mga kapulok. Maraming salamat hanggang sa muling mga kapulok.